Hello guys, good morning. This is Ivy. So welcome back to Ivy Kingdom. So today's video guys is all about gifts. So pagkatapos kong uminom ng dalgona coffee na ginawa namin kanina, so i-upload ko yan sa YouTube kung paano gumawa ng dalgona coffee. So ngayon naman ay tuturuan ko kayo mga ideas kung paano gumawa ng charms or yung tinatawag nating keyholder or keychain. So pwede nating magiging gawing palamuti sa mga bags natin. Pwede rin natin siyang gawing mga gifts ng mga friends natin, loved ones natin, ganun. So, meron akong mga dito, mga materialis na pine-prepare. So, ipapakita ko sa inyo kung paano gagawin, mga ideas ko lang naman. So, ito guys, this video is all about gifts. So, sa lahat po ng bago pa lang dito sa channel ko, please subscribe. Please, huwag niyong kalimutang pindutin yung subscribe dyan sa baba. And i-on na lang yung notification bell para updated kayo sa mga bago kong videos. Updated kayo sa mga bago kong ideas, kahit ano. So, ayun po guys, let's start. So ito po guys yung mga materials na piniprepare ko. Mayroon ako ditong colorful na mga anong tawag dito? Yung yarn thread, colorful. So ayan, depende sa inyo kung anong gusto nyong kulay. So ito po yung available dito sa akin. So magkakat tayo ng yung gusto nyong size. So gusto ko siyang gawing ganun. So magkakat tayo ng ganito kataas. So ayan guys. So ito po yan guys. So ang gagawin natin dito sa yarn, tatali natin dito sa dulo. Tatali natin ng konti. Ganyan. Tapos so ayun guys, natali na natin siya lahat. So kailangan natin sunogin ng konti yung dulo. Para hindi magtanggal-tanggal yung mga maliliit na sinulid. Konti lang. So ganyan. Mag-ingat sa apoy guys. Mag-ingat po tayo sa apoy, no? So ayan guys. Tapos na po siya guys. Tumikit siya. Ayun po. Ganyan po ang itsura. So, yung another materials ko naman is kailangan meron tayo dito. Yung ring na pangtali na pangkabit sa keyholder natin. Tapos meron akong ganitong charms, nakita ko lang sa tabi-tabi. Tapos meron akong ginawang customized na
customized na charm, yung wood charm. So, ang gagawin natin is ito, kakabit ko siya dito, ganun. Kakabit ko siya ng ganun. Ayan po. So, ganyan po siya, guys. Tapos, ito namang customize ko. Lagay ko din siya dito. So, ito yung front, no? Kasi yung sa likod is, ano siya, hindi pantay. So, pasok siya. Tapos, tali ko lang siya ng ganyan dito. Yan guys, so i-measure ko lang siya sa gusto ko siyang medyo parang ganun, medyo mataas para kita naman yung ano ko, makikita naman yung pagmumukha ko. So ayan po siya guys, meron na po tayong mga charms. So, itong customized na ano guys, customized na charms. Tuturuan ng ano, lagay ko sa description yung ano niya. Paano siya ginagawa. So, meron na tayo siyang ganito guys. So now is gagawin na po natin ng ano natin so ready natin ng isa guys. So i-open natin siya ng ganyan. Ayan. So now paano ito? So ganito guys.
So, the second idea guys, so meron ako ditong apple. So, gagawin ko itong charms. So, meron akong ganitong materials. Meron akong brown na rubber thread. Meron ako ditong parang PC. Yung yarn thread na brown. Tapos, meron din ako ito. So, ilalagay ko din ito. So, ito. Gawin natin siyang ganyan. So, ayan guys. So, magiging ganyan siya. Tapos, mayroon ako nito. So, ito guys, lalagyan natin siya ng thread. Ito.
So, ayun po guys, may nagawa po tayong dalawang key holder. So, meron tayong dalawang charms dito. So, ito guys. So, pwede nyo itong gawing regalo. So, simple lang talaga guys. Very simple. So, that's all for today. At kung nagustuhan nyo yung yung video ko, please don't forget to like. And please on the bell. And pa-subscribe naman guys. So, ayun po guys. Pwede natin tong gawing key holder. Lagay natin sa bag natin. Maganda. Tapos meron pa siyang customize. That's all guys. Thank you for watching.